Yun, no? Welcome, bye. Bye, welcome. Welcome, bye. Bye, welcome. Bisalog channel, shout out. Try lang pare koy. Wala mo nang ano? Wala mo nang jacket kasi baka sipain ako ni Lolo. Nahirap na. Yun. Shout out. Dong Bisdak. Salamat sa ano ha. Salamat. Boss Bisdak ha. Sa ano? Suporta mo. Parang di ko marinig yung ano ah. Noy ilis. Ayan dito. Practice lang, boss Bisdak. Yun. Shout out, ma'am. Queenie Joy Steven. Ayos. Ay mga bisita tayo. Salamat ha. Queenie Joy Steven. KLS ka ngayon, di ba? Buti nakadalaw ka. Ninja mo lang ba to? Queenie Joy? Steven? Yung Queenie Joy Steven to? Relax lang dyan, boss. Sabi namang ni Long Bisdak, Don Turi, gikan sa niya idol. Kaya relax lang. Relax lang talaga, boss. Practice ba? Hindi ko pa nga alam kung paano mag-jacket ito eh. Meron kasi dito isang cellphone sa asawa ko eh. Hindi makita. Kaya, kaso, sa asawa ko yung ano, yung naka, ano dito, nalagin dito. Yung Bisdak, don't worry, di kan sa mga anak. Yung Bisdak, gamit ka ng ibang CP. Ito nga boss, oh. Cellphone ng misis ko, kaso, ano eh, yung account niya kasi naka-ano dito, naka-enter. Pwede ba yun, boss? Sabi ni Long Bisdak, login mo din orig account mo. Pwede ba yun kahit naka-login ako naka-live ako, tapos i-login ko yung ano, yung account ko rin sa cellphone ng asawa ko? Sa log channel, dapat tubag-tubag ka diha og tanduay. Tungab-tungab ka diha tanduay. Pare ko eh. Ay atay, wa may tanduay pare ko eh. Ay pulis kabantay sa ubos mo ha. Nalagay ko kaning haka-haka ba nga? UI ba?
Dong Bisdak, mag-add account ka lang. Sabi ni Dong Bisdak, mag-add account ka lang. Pwede pala yun? Kala kasi hindi pwede. Subukan ko. Subukan ko nga yung mag-add account dito. Kaya lang ha, subukan ko mag-ano. Ay, ito. Mayroon na pala to. Na ano ko lang. Mayroon na pala to, boss eh. Yun. Bisalog channel, dapat nagtungab-tungab ka na. Tanduay, pare ko eh. Pwede nga pala, no? Ito nga pa. Boss, oh. Ito na yung account ko eh. Pwede nga pala, no? Bisalog channel, so weird. Tayo na yun, ha? So weird. Style mata ni so weird. Pare ko eh. Buha nga abi so weird, no? Makadani ba? Makalinga po. Yung bisdak. Bisalog ba? Wala ka mag-ilis? Wala ka daw mag-ilis. Pare ko, bisalog. Sabi ni Dong Bisdak. Yung Bisdak, oo eh. Post mo lang ang video. Dapat i-post ko lang siya. Ayan, naka-post lang siya. Ito nga ba? Yan. Dili ba ako, Boss Bisdak? Parang dili ako ah. Bisalog channel by Bisdak. Napaong man og kalit. Ipatay siguro ni Lolo. Naglit ka lang pala. Nag-ilis kanina by Parekoy. Pinduta ang ini tapos add moderator. Dong Bisdak. Sabi ni Dong Bisdak, pinduta amo name tapos add moderator. Pwede ba ako mag-jacket na? Boss Dong, baka pain ako ni Lolo nito. Pwede ba Pwede na ba ako mag-jacket? Bukan. Ano? Ano lang pala, long press lang pala, no? Tapos, add moderator. Ganun lang pala mag-ano. Cellphone lang kasi yung gamit natin. Mahirap na kasi tayo. Uy. Salog channel, nag-ilis ko kadiyot lang kay ipatay. Patay man og kalit. Yung Bisdak, okay ra oy. Wala connection ang jacket. Ano ba? Wala na connection ha? Di nakita na mo eh. Testingan ako. Subukan ko
Jakitan ko kayo, subukan ko. Try mo daw, boss, dong bisdak. Kung meron na. Basic ng Parikoy, so weird. Sabi ni Bisalog Channel. Parikoy, subukan mo nga mag ano ulit. Ay, o nga no, meron na. Pala, ganun lang pala, no? Dapat meron ka, magastos pala to sa ano, sa cellphone. Kailangan ano, dalawa yung cellphone mo. Malikot man tong cellphone na to. Paano kasi? Tabingi kasi pare ko eh. Nahanap ko nga si High Cross, mahal kita eh. Natulog na yata. Bisalog Channel, jacket, kay Tugnaw. Yung bisdak, okay. Yun no, sabi ni Bisalog Channel. Basic lang ha, sabi ni Boy Tapang. Yawa gitu eh. Kuya wala kanig daghan ta ba nya? Maluya tagbasa no? Nagdala man to og bunot si Kras mahal kita. Malibang korto. Sabi ni Bisalog Channel, ate ragit pare ko ya. Zoom off siguro to sa kwan. Sa maisan. Ulisawa gitu eh. Bugoy mo pare ko eh. Sumbok sa kwan. Maisan mo dayog kwan. Bisalog Channel. Pasak ako parikoy. Saan man ipagpasaka parikoy? Di ba ko mao? Magbaba ako ng ano? Ng link ko, ganun. Di pa man ta kumao ani. Kay bisdak, kung saan man na. Bisalog Channel, sabi ni Bisalog Channel. Kay bisdak, kung saan man na. Yung bisdak, pinduta ang invite tapos i-copy link. Invite. Sa ano ba? Sa mismong nag-live o dito sa ano? Saan ba ang invite dito? Tapos i-paste sa chat box para matambayan kita ito mahuman sa imong mismong live na city. Meron ba dito? Invite.
Wala man invite pare koy. Adong bisdak. Di man makita. Kung na sign og tao ubos. May sign og itong guest. Guest ba guest? Guest ba dong bisdak? Sabi nung dong bisdak na i-sign og tao. Tao ubos. Ubos anang imong na. Kani bitawng kuan kaning sign nga duha ka tawo kaning yes ang tawag lagi. Dong bisdak. Ano ni? Hindi daw daw. Yes. Invite a guest. Copy to clipboard. Copy to clipboard, boss dong bisdak? Copy to clipboard. Yan ko siya, i-copy to clipboard. Copy to clipboard. Copy na ba yun? Copy to clipboard. Ito yun, di ba? Copy. Tapos, back. Tapos, saan yung ano? Saan yung comment? Wala may chat box dire, boss dong bisdak? Di ko nakita. Saan yung chat box dito? Ano mga ako na matagal mga ano siya? So, okay with those things. Ha? So, sabi, Di man kuan urong. Di man maurong. Di man siya maurong pare koy. Boss dong? sa baba daw ng mukha mo. Ha? Wala nga Di siya ano, di ba? Ano itong mura? Bakit wala, no? Saan ba invite mo? Ano ba yung mga? Pinitin yung mga. Private chat? Hindi na siguro. Hindi kasi siya magalaw-galaw, maganyan-ganyan eh. Naka-fix siya, boss dong eh. Sabi mo comments mo sa right side. Ano lang, di ba may nakalagay dyan na ano, na comment.
banners, tapos brand. Yun lang ang ano eh. Andito eh. Ay, ano to? Towel to. Init na. Dali lang. Buga. Ate, regiday. Hoy! Shout out kay Rijan Oliveros. Yan, kasamahan ko yan sa ano. Si ano yan, si John Patrick. John Patrick Oliveros. Ano mata dito? Shout out. Hindi ko talaga maano pare ko, hindi ko talaga makita yung chat box. Hindi kasi siya na-scroll yung ano eh. Naka-steady siya eh. Ito pala yung guest ng invite guest. Oh, yun nga yun. Ano ko na yan? Nakapit ko na yung ano. Bisalog channel. Gwapo talaga parikoy ko. Tayo lagi na. Picture daw. Tapos sabi ni Boss Dong Bisdak. Picture daw. Tapos send mo sa messenger. So, Oh, dito lang. pwede yun. Ito yung... Tayo sa... Ano na pinindot? Wala na. Plus. Ano yung pagpapos dito? Nangangamuti na naman siya. Kaya lang mga idol ha. Busy pa yung host nyo. Nagsasanay pa eh. Ate, gitu eh. Magka dipo-dipo mambutaan eh. Sa ano? Wala dito yung messenger ni Bisdak eh. Nandun sa ano? Nandyan sa cellphone ko. Ito, messenger mo? Ah. Dahil lang boss Dong ha, ano ko, i-send ko sa iyo yung ano, yung screenshot. Uy, natakpan siya. Ay, hindi pala. Dapat ito na kasi pinicture mo, pati mukha mo sa mama mo. Hindi, dapat makita din to. Alisin mo kami, hindi mo hindi na ako makaselfon nito. Sige na, nasa live ako. Saan na ba yun? Ay, ito. Pare ko na-appeal ko. Kundak diri. Tawag na lang idol, sabi ni Dong Bisdak. Bisalog channel, login mo sa cellphone ng misis mo. Dong Bisdak. Bisalog. Likay kay na-appeal kang kilat. May ano pala yun, may plus. Bata. Ano ko nga. Tawagan ko nga si Boss Bisdak. Ano, messenger.
Ayan oh. Kita mo ba? Pinutin mo yung comments, yung comments ba, pinutin mo yung yung arrow. Doon. Ha? Yung arrow, Cancel na yun. Nawala eh. tatakbo yung ano. Eh, ano yun? Ayan oh. Kita mo ba? Dito. Yan lang ang pinakadulo niya. Oh, ito na yung pinakadulo. Wala siyang chat box eh. Sa dulo, wala. I-ano mo daw, i-up mo daw. Ay hindi, i-down ba, i-down. Ayan na. Tapos, oh, sa taas wala din. Ganyan lang siya. Pagdating kasi sa baba, ano siya eh. Wala siyang chat box. Parang malabo yata. Kita. Baka naka-zoom in ka. Naka-zoom siguro to, no? Ganito na siya pag start. Alam mo mag-zoom out. Paano ba yun? Yan mo lang yung daliri mo ba, i-ganon mo para paano ko i-explain. Ganon siya, oh. Ganon? Pumutol. Ganon? I-ganon mo yung daliri mo. Yung dalawang daliri lang ba? Basta ingatan mo lang, hindi mo mapindot yung in. Kasi yun lang naman ang ano eh. Ganyan ba? Oh, Sa ganyan. screen, ano mo sa screen. Galaw-galaw. Hindi siya, no? Hindi, balik natin. Oh, Wala, yun lang yun. Itayo mo kaya mo. Hindi ba pwede itayo yan? ganyan yung, pag inalaw ko siya, boss, ganyan, no? Ganyan siya yung lalabas. Sandali. Nag-ano siya, parang liliit. Ano lumabas? Ganyan, no? Parang lumiit. O yun yung zoom out. Yan ba yun? Tapos, wala. Close.
Ayan, ganun pala. Sorry. Buwangan, nagkalisod yun ko. Pasensya na kayo mga idol ha. Medyo talagang hirap. Hirap magkalisod. Hirap magkalisod. Ater, gila. Pinag-promisan siya. Asa man ang kuwanan eh? Wala dyan oh. Wala dyan po oh. Nantawa ba? Wala dyan siya eh kuwan. Wala yung message. Ay, sa chat box. Hugas mo. Ayan, wala. May nakita ka ng ano, may nakita ka ng chat box. Wala dyan. Idol, pinutan ng kwan. Pinutan ng 3 dots lang sa taas. 3 dot no? Bukan mo nga. Yung kilid ba, may 3 dots. Ayan, nakalagay oh. Dalawa. Masay, Put user in timeout tsaka block user. Ito yung sinasabi na yung more. Hindi, ito nga sa gilid daw. Saka ano yung sumunod ko. wala ka pa rin nakita na chat box? Wala. Ha? Wala talaga. Private chat. Baka itong ano, post comment. Ayan oh. Kita mo? Ay, hindi yan. Hindi yan. Ah, hindi yan. Ibalik mo, i-X mo lang, i-X mo. Oo, wala na, yan oh. Dapat may chat box yan sa ano eh, sa pinakadulo. Kaya nga, dapat dito yan, di ba? Nasa pinakadulo. Okay. Subukan ko kaya itayo yung cellphone. Putol noon. Sabi ni Bisalog Channel, na putol noon. Balik na pare ko eh. Naluya ko pangita. Wala na dyan, bisa lo. Ay, wala na. Bumalik si Bisalo. Yan na ko nga. Message ko si Bisalo. Ay, pero dyan eh. Pag siya lagi pare ko eh. Ah, boss dong. Hindi siya makita. Wala siyang ano eh. Ano kaya ito? Ayan, nandiyan na si High Crush. Ha? Shout out, High Cross, mahal kita. Itong tatlong dot. Yun. Galing mo idol o High Crush. Ay, hindi pala siya nakang Ayan na, boss dong. Mayroon na. Meron na. Oh, ayan oh. Kita mo? Yun yung sinasabi niya tatlong daan. Kaso wala na si Bisalog, umalis na. Ah, nandyan na? Anong, ano ko lang no, press ko lang yung ano no? I-press mo lang yung chat box. Tapos, please. Tapos yung StreamYard. Yan siguro. Yung, basta may... Ayan ba, tingnan mo. Ayan, na-send ko na, tingnan mo. Tingnan mo kung tama. Kasi nag-press ako pa. Ah, sige. Hi, Cross, mahal kita. Good evening. Shout out sa'yo diha. Dugay na kitang minahal, Bisalog. At Hi, Cross, mahal na kita. Sabi ni Hi, Cross, mahal na kita. Dugay na kitang minahal, Bisalog. Ah, ano boss? Abangan mo yung mukha ni Bisalo na mag-appear dun sa... Ayan na, nag-appear na. Pindutin ko. Lutin mo para ma-get siya. Welcome sa aking live stream, boss. Bisalog.
Atay ra jud. Sige. Kerapas Pinson. Sige. Mayo gabi eh. Welcome, Parigoy. Shout out. Jackpot. Salamat Boss Bisdak ha. Boss Dong Bisdak. Dagang kayong salamat. Nakukuha rin kita. Nakukuha rin kita. Ate, Joy. Ba't tawayan man mo Parigoy kay higda-higda naman lagi ka diha. Nakita ng mga gwapo. Hi, Cross, mahal kita. Ano yan? Kuan dumbis na Okay. tulot. Sabi ni Hi, Cross, mahal kita. Giatay ninyo eh. Bigyan kita ng jacket. Hi, Cross, mahal kita. Ayan naman, Hi, Cross, mahal kita. Mahal na kita. Meron ka ng jacket. Are na ko dress anir ko. Matsum ka Parigoy. Buyak. Lagi cerita lang. Sabi ni Hi, Cross, mahal na kita. Wag iniinitan ako. Pero yun. Parigoy. Sabi ni Hi, Cross, mahal na kita. Iniinitan daw siya. Nainitan daw siya sa kamatsu mo. Sa kamatsuhan mo ba? Basta kasi ay kas kita pero Pagyatin ko si Hi, Cross. Hi, Cross. Akyat ka. Mag-stay ka ba o ano lang? Paalis-alis ka dito si ano? May ano kasi dito si Hi, Cross, may laro. kaso din ako makabasa ng mga kuan ba? Mga message. Ganun lang pala mag-ano, no? Pero na, ipaningot ko Parigoy. Paningot ko pangita sa kuwan. Paano pindutin ulit? Istorya tani binutbot. Salamat kayo sa'yo. Salamat kayo ha. Busdong Bisdak. Tingkit mo na. Buutan sa tawhana, no? Dapat mga hinganan, mga tao nga buutan kayo na dapat na muni-muni na kay buutan man. Sabi daw niya muni wa. Sabi nitong Bisdak, may problema. Thank you, boss. Idol. YouTube. Pwede ba ako mag-like sa ano ko? Sa Rinig. live ko? Rinig pala siya. Parigoy? Ha? Pwede ba ako mag-like sa ano? Mag-thumbs up sa ano? Thumbs up? Hindi pa ako nakasubok ng ganito. Ano eh. Di ba? Parigoy, pwede mag-thumbs up sa sarili kong live? Pwede. Ano ba? Piyawan mo ba? Dili daw, basta same account. Dili, pwede, boss? Kanya, na-like man ako, na-thumbs up man ako, boss. Bawi mo na ako. Ako. Punta na dito.
Boss Dong Bisdak, bawion ako. Natamsak man ako. Buanga oy. Kuyawan mo tapos si Karan taan ng lolo niya. Bawion siguro no. Dili man gyapon mutatak. Dili gyapon. Pero bawion na lang nako. Kasi bawion na lang nako kay kuyawan man ta. Shout out kay high class man kita. Pila daghan kag bisita kay niya. Boss Ailes mo boss? Pare koy. Wala, saglit daw nag-gilis, hindi ka ito kaabot ng 15 minutes lang siguro. Biglang namatay eh. Oo ba? Pinatay siguro ni Lolo. Ngano ka ha, no? Iwan ko nun. Malakas naman sana dito yung connection ko eh. Bigla lang namatay. Kaya di na lang ako ng TikTok. Sabi ni Dong Bisdak, dili man yapon mo tatak. Dili yapon mag-appear no. Di ay, mana din ha. Wag lang no. Wag lang yung baliktad kay mapindot mo yung baliktad ba no? Oo. Ayaw na balik. Kuyaw. Niadto ko sa LS ni Bisalog, nagsigira ikot. Sabi ni Dong Bisdak. Niadto daw siya sa imong LS ganiha, pare koy. Si Dong Bisdak. Nagsigir daw ikot-ikot. Kumusta naman mong duha diha? Sabi ni High Cross, mahal na kita. Binutbot namin na yung istoryahan diri High Cross. Nag-ikot-ikot ra ba Dong Bisdak? Bigla lang siya namatay eh. Six, turuan mo ako bukas ha. Sabi ni High Cross, mahal na kita, turuan ko daw siya bukas. Turuan mo, bago lang din yan. Tinuruan ko rin siya kanina ng stream niya kung paano gamitin. Hindi ako marunong yan eh. Ganun ba? Kasi inantay ko talaga na direct ako eh. Direct talaga yan sa'yo sa pare ko, di ba? Direct. Walang Inantay ko problema. talaga na High Cross, mahal na kita, walang problema ha. Turuan kita bukas. Pag di ko makalimutan. Mga ano pa naman yan. Mamigay pa naman yan ng tira. High Cross, kusog kayo mulupad, sige lang og lupad, sabi ni Dong Bisdak. Sige tuyok-tuyok kay pare koy, Bisaya. Sabi ni High Cross, mahal na kita. Boss Dong Bisdak, sabihin mo sa akin kapag nag-start na pag-game si Queenie Joy. Galing ako nun Queenie Joy. Galing ka din doon kay Queenie Joy? Nakita nga kami doon ni High Cross uyab namin. Bantay jud ka ha. Patyon jud ka nako. Sabi ni High Cross, mahal na kita. Ayaw saba, Boss Dong, kaluka. Sabi ni High Cross, mahal na kita. Kaluka talaga High Cross. Nagkalisod ko kanina nimbalik ko sa umpisa. Hasta kung asawa lagi nagka-dipo-dipo. Kung ako ganun si Dong Bisdak tudlos ako pod. Boss Dong, pala kanina? Kaya pala ganun, Boss Dong Bisdak. Kasi hindi pala siya naka-stop site. Hindi pala naka-on.
Kaya naman pala eh. Kaya pala ganun. Wala siyang setbacks kanina. Pero ngayon, mayroon na. Ayos na, nakita ko din eh. Kita na sa TV. Ay, class, mahal na kita. Yes, nag-present ako doon. Chicks. Baka magtampo pag hindi ako nagparamdam. Ha. Doon din ako galing kanina. Ay, class eh. Bago ako nag-start mag-LS, pumasok ako doon kanina eh. Nagtamsak lang ako. Ako rin nagtamsak ko. Nagtamsak lang ako sa LS ni Queenie Joy kanina. Bago ako nag-start. Okay lang yun. Marami naman tao doon eh. Oh, maraming tao si Queenie Joy. Marami, kasi siya, nagpapalaro. Tapos namimigay siya ng, WH. Buntagay taron. Buntagay bata, buntagay. Ate Rajuloy. Nagreklamo na kanina akong asawa, okay. Wa na siya kagamit og cellphone. Kaya nga man, sabi ni High Cross, nasinmaing anak pod ko ugma ani. Wa ko kasabot ana imong send kuan High Cross. Di man unsam ni kuan kaning Arabic. Wag kang magbisaya ay crack mo lang kita kasi hindi maintindihan. Nasinmaing anak pod ko ugma ani. Lagi kulbaan ako. Kulbaan jud ka High Cross kay ug malimot ko di gid ka matudloan ani ugma. Sabi ni Dong Bisdak, pangayo ni Hikran ng cellphone. Bitaw daghan bitaw na kwarta sa si High Cross mahal na kita. Daghan na eh. Plano gani ni High Cross boss dong mo palit og kuan laptop jud. Nagkita na mo ni High Cross? Permi adlaw-adlaw ay makita na. Amo agi ka dito sa iyang tindahan? Oo. Dapat nagdakan ng buwan. Kuan tanduay. Na malimaho tag malimaho tag utot. Uma daghan TV idol. Tere gid boss dong oy, wa antay kwarta ni boss dong. Ay Cross mo lang kita, daghan ka ba? Sa may palit na tog cellphone anay. Ano ka kaya pare koy, magpalit ka kaya ng schedule sa sa LS. Ano Yung bang oras? Para hindi tapat sa hapunan. Kasi yung ibang mga natin naghapunan pa siguro baka hindi sila makadalaw. Subukan mo kaya mag-schedule ng ibang oras. Mga siguro? Alas 8, pwede siguro 8. Oh, pwede. Kay panggabi na ako mawala na ako sa ganitong oras, hindi na ako pwedeng mag-LS kasi panggabi ako sa bukas. Panggabi ka na bukas? Oo. Pwede ka mag-start ng mga ganitong oras para magala-galaan ka lang nila ni High Cross, palipat-lipat ba? Subukan ko. Kasi yung ginagawa ko kasi dating ako trabaho, bukas agad ako ng Tulis eh. Alas 6 ba uwi mo? Alas 5. Alas 5, tapos makarating dito sa bahay, mga 5:30. Tapos mga 5:45, mag-start ako. I-try mo kaya mga ganito oras, no? Mga alas 8.
Subukan ko yan. Mas okay nga yung hapunan para makatambay ang mga tao. Sabi ni Dong Bisdak, mas okay daw yung hapunan, Parikoy. Kaya nga rin, gano'n nga yung inano ko eh. Kasi pag ganitong oras, inaantok Ayaw ako ka yan. ba diha? Sabi ni High Cross, mahal na kita. Yun, no? Shout out sa'yo, Krisya Vlog. Uy, si ano pala to? Si Queenie Joy Steven pala to. Shout out. Ninja na pala to. Ninja mo Queenie pala Joy to. Steven. Queenie Joy Steven. Hello. Salamat Queenie kayo. Steven. Salamat kayo, Okay. Queenie Joy Steven, ha? Sinabayan ko si Tix Bisaya dito kasi subscribe ako dito eh. Hindi talaga kayo nang iiwan. Super bait nyo talaga. Magkano lang tayo, magtulungan. 9 ako bukas. 9 daw si High Cross bukas. 9 ang 9 ang gabi ba, High Cross? Ng umaga. Gabi yan, gabi. Gabi ba? Kasi Kaloka. top May Krisya pa. Good evening, Krisya Vlog. Kumusta ka naman? Anong hapunan mo? Sabi ni High Cross, mahal na kita. Tapos na yung kumain si Queenie Joy bago mag-start sa LS niya. Bayaran. Gabi nga pare ko yung ni High Cross. Yung LS niya. High Cross, mahal na kita, game na. Wala tayong pag-game ngayon, High Cross. Kasi nag-start pa lang tayo eh. Dapat nga di ako magbigay ng jacket eh. Baka batukan ako ni Lolo eh. Wala Krisya yan. Vlog. Ayan. BG lang ako host. Bago lang ako host. Yung siguro yan. Ibig sabihin yan. BG maghawa-hawa ba? Yung muna yung tinawag BG. Yun ba yun? Nag-ilis mo na siya. Karon. Oo nga eh, naka-LS nga yan eh. Kaya nga nandun si High Cross kasi nag-ilis nga. Nagpunta ko sa laing kuan. Bahay. Yan ang talaga. Yan talaga ang mga masabi mong Parikoy. May mga puso talaga. Kasi kahit naka-LS siya, supportive talaga kasi kahit naka-LS siya, nung ninja niya, pumapasok naman, ka-support sa'yo. Dati nung first time ko nag-ilis, ang tao doon sa ilis ko nung una ko, si yung bisdak lang sa kasi Queenie. Idol, i-post mo yung isa mong CP. Nakaposto, Boss Dong, nakaposto. Ano mo lang? Ano mo hinahan ko? High Cross, mahal na kita. Kaya nga eh. Nainitan pa naman ako. Nainitan daw si High Cross, Parikoy. Sa siguro? Sa kamatsuhan mo, Parikoy? Nainitan si High Cross? Anong pag-game? Wala muna tayong pag-game, High Cross. Kay Pigado. Kunya na lang uguan kanang ate daghang kwarta. Shout out Agila Uno, tambay ko din to. Ninja to Ninja mo ba to? Busdong Bisdak? Kadong bisdak yan. Agila Uno? Dami ninja yan sa Dong Bisdak. Oo nga eh. Baka nasa 10 siguro. Agila 1, Agila 2. Salamat kayo, Busdong Bisdak. Nagpalaro na si Queenie Joy, High Cross. Punta ka na daw, High Cross. Nagpalaro na si Queenie Joy. Baka manalo naman si High Cross. Lagi yung Masipag yun. nakapuno.
Pasipag nga yan Si si Icras. Icras. Laging nanalo. Oh, lagi nanalo eh. Kung hindi load, ano, WH. Oh. Yung nakaraan nga, ganito niya sa akin, umabot ng kulang-kulang 500 yung panalo niya sa load. Dami. Tapos may WH pa kay kay Tibski. Si Tibski malaki magbigay ng WH eh. Hmm. Doon kay Lars Samuel, nakatalo ko doon. Nanalo ka kay Nars Channel, pare ko. Oh, walong WH. Kailan lang? Di pa dugay, mga wapay isang linggo. Swerte mo, no? Swerte, ano talaga? Swerte lang din. Dati, lagi kong sumasali ng mga ibang LS. Lagi ko nanalo ng load. Mga limbang busy siguro nanalo ng load. Malaking bagay din no? Pag nanalo ka. Oh, kung nanalo ka ng load. Masipag ko si pare ko si Busdong Bisdak, masipag ko tumulong. Oh. Nakaraan itinuro niya rin sa akin kung paano to gamitin yung StreamYard eh. Ini-screenshot ko pa sa kanya, tapos sinisend ko sa kanya yung picture. So, 8 hours pa rin ang pasok mo, pare koy? 9 hours pala, no? 9 hours. Araw-araw talaga yan, naka-fix na. Narinig ba? Naka-mute ka kanina? Naka-mute? Mute ko kasi naitaw. Nanawag og ikuan, inom? Oo. Nanghagad siguro inom kanduay garo. Palit og kuan ba ice. Bigyan ko guys. Salamat Boss Idol Aguila Utso. Dito ka lang Idol. Dito ka lang daw ay pare koy. Oo, walang problema yan. Pasal ka dito sa amin. Pare. Pasyal ako diyan pag pag wala akong pasok. Ngayon kasi araw-araw pa kami may pasok eh. Maano kasi kami ngayon, tambak kami ngayon pare koy, dami naming gawa. Ano bang yung day off? Depende lang pag walang gawa, yun may Tuloy-tuloy ang trabaho nyo? Kahit linggo, meron? Oo, kanina nga may pasok kami. Tuloy-tuloy pala. Ang laki pala sa hapon dyan. Tama lang din, kuan, tawid lang din. Tagaktak yung kaya bata yung 5,000. Oo. Mahigit. Fix na palagi. Pag may linggo, yun, mga 6 ka. Ayos na. Magkano bahay mo dyan?
Kuan lagi 3.5. Ang mura lang. Mo adire kuan ni 1,000. Pero dako na siya, dako. Oh, sakto ra pod. Pero pila pero ikaw lagi kamo lagi pamilya diyan nagkuan, nakatira. O may kuan, may kasama ka diyan. Na akong kuan bayaw kaso lang ako wala sa trabaho ngayon. Pa-applyin mo doon sa amin. Ano ba yan siya? Binata? May asawa? May sawa na. Dito siya pumapasok ano, tribo. Alam mo yung tribo? Tribo? Yung chinilas. Ah, di ko alam Tribo yan. chinilas. Di mo alam. Di ko alam yan. Pero alam mo yung chinilas na tribo. Oh, alam ko yun. Dito, yung paggawaan niyan dito sa amin lang. Lapit lang. Ah, dyan lang din sa ano? Baba? Oh. Tagal lang mula pasok, 4 na buwan. Kaya solo ko yung bayaran ngayon. 3 buwan. Ah. Tsaga-tsaga lang pare ko eh. Malay natin ano lang, sipagan lang natin para ma-successful yung ano natin. Mao dud. Ilan na ba viewers natin dyan? Usa ra man ni nagkuha na ni. Isa lang naman to. Targing duha guro ani kuan. Ibutan kong imong usa katong channel sa imong kuan asawa pero ito paano na ay kuan. Lagi dire naka-login lagi dire ang kuan no? Ang akong kuan di niya magamit. Pero ako kay duhar magamit ng cellphone. Ay iba kasi kay direct kasi ako. Pag maglagay ako ng jacket kay dito ra kay gamit ng camera. Mao bitaw ingon nila basta direct ka mag-live diha na ka rin mag ano. Di ba diyan ka lang din nagja-jacket sa ano mo? Dito lang sa Mismong- ginagamit. Oo, ganun nga daw pag naka 1,000 bananas ka na. Ilan na ba banana mo? Kunti pa lang sa 220 yata mahigit. 120? Oo. Mudaghan Ang na. bisda, imuha maoy ilag-in bisalog. Imuha maoy ilag-in bisalog. Imuha daw pare ko sabi ni dong bisdak. Digamit sa kuan. Krisya vlog dito lang. Ginagamit daw. Ano? Dong bisdak ginagamit daw sa asawa niya yung isang cellphone niya. Meron sana akong isang cellphone kaso lang walang walang wifi. Meron din akong cellphone dito sa anak ko kaso wala siyang load. Dapat magpakabit kag wifi. mahal man bayaran ng wifi kada bulan. Kuan. Sa kalibo. Oh. 1.3. Nya wa kay di ka makakumpleto sa usang semana wa kay nagbayad. Ako gani nga. Kabit gini ko sadya jud mo kay. Lager tayo eh. Kay grabing surag sadya ring balay na. Pag naka-data ka wala signal diha. Wala kay namin mas ilaw. May puto ba ni ko nimong balay ko dami sa kuan baba ka. Tapos Sabi gilid na ka talaga. puro pader kasi puro pader. Parang kulob siya no. Kulob maong wala signal. Merong signal doon sa labas. Kisha vlog, shout out. Dong bisdak, shout out. Krisya vlog kay ano to, di ba? Kay Queen ni Joy. Nandyan yata si Dong bisdak sa LS mo, Queen ni Joy.
Dili counted mo out kay na sa taas. Pag di na lang kay samahan natin si Parikoy natin. Dili counted mo account kay naa ka sa taas. Paano, anong ibig sabihin nun, Busdong Bisdak? Dapat ano? Ano ibig sabihin sa Parikoy? Ano ibig sabihin sa sinasabi ni Busdong Bisdak? Inom tagkuan. Jin. Alcohol? Okay. Ito ano? Alcohol. Ha? Parikoy, Oh, anong ibig sabihin sa sinabi ni Busdong Bisdak? ingon niya ipalaki na account kay arong Para ma-counted Di man ang kuha mo? Para counted din yung LS? Oh. Ay, ganun pala yun. Pag umakyat ka? Tagli lang. Pero kuha nakahapit na ka sa kuhan. Parikoy, katunga. Ay mong WH. Wala palagi 200 pa kapin. At taya lagi rin, 200. 200 lagi. Pero pila nakakakuha, kabulan. Nagilis. Oo. Pang kuan pa mga 15 LS. May limit ba sa pag walang ano no, pag wala pang 1,000 bananas, may limit ba yung ano, LS? Alin? May limit yung LS sa sulod sa usa ka bulan? Narinig ko kasi ano lang daw 20 times lang daw sa isang buwan eh. Iwan ko lang, di ko alam rin eh. Ay si Bisdak. Di ba ingon ka na usara nanood kay walay kwenta ang account ni Bisalog kay naa siya sa taas. Sabi ni Dong Bisdak, oo nga no. Ganun pala yun, Busdong. Busdong Bisdak, ganun ba yun pag wala pang 1,000 bananas? May limit ang LA sa sulod sa usa ka bulan? 20 hours lang na StreamYard. 20, tama nga, 20 hours lang. 20 hours pala, Parikoy, hindi pala 20 times. 20 oras. 20 oras lang pala, 20 ka oras lang ang StreamYard sa sulod sa usa ka bulan. Di na pwede malumpas. Oo, di na pwede. Pero pag naka 1,000 ka bananas, wala namang limit no. Kahit adlaw-adlaw ka mag-ano. Ay wala na limit, direct naman na. Oo. $20 hours pala. Nanalo siguro sa high cross, kaya wala man kabalik. Nalos ko ang Caracross. Taga diha ang kuan ako, Parikoy, mga kauban ako sa trabaho na ako yung mga daghan kong mga kauban sa trabaho nga taga diha gaulian sa inyo ha badapit. Maysan? Oo, mag-asawa gaya na sila. Mag-asawa sila pero kauban na po sa trabaho ba. Wala mo kailan dre, baguhay mo po dre. Dito ko na po yung sa kuan dalan. Sa dalandanan? Oo, sa may Sturdom, unahan. Doon sa ano? Sa sa Kadiwa ka nakatira? Oo, doon. Unahan. Dito lang sana, Siban Kaliwa. Aguila Dos, shout out. Host, ako ka gitambayan.
ug tulo. Salamat kayo, boss. Dong Bisdak. Daghang kayo salamat. Super ano ka talaga. Napaka supportive mo talagang ano, kaibigan. Supportive yan si Dumisdak. Siya rin nagtudlo sa kuwan. Akala ko nga, isip-isip ko nga na gikapoy na siguro ni Dong Bisdak kay sige ko katong giya kong gitudloan atong magligad gabi ba kung paano gamitin yung StreamYard. Oh. Dugaya Ay, lang naman naputol naman ka. kay nagkalisod ni kay kuan ganing naka-off ang kuan ba ang mic o ganing kamera. Di ko mahanap. Tapos ini-screenshot ko, sinesend ko sa kanya. Di na talaga namin mahuli. Yun pala yung StreamYard dun sa taas, yung sa ano niya, yung parang may padlock dun sa taas. Oh. Yun lang pala ang pindutin tapos lalabas na yung settings doon ng StreamYard. Naka-off pala yung ano, hindi naka-allow. Yun lang. Ganun rin ako nung una rin. Katagalan, nahuli din. Masa, ano lang, magpindot-pindot ka lang. Kaso nakakatakot kasi magpindot-pindot tapos biglang mawala. Ganun rin si Dumisdak rin nagano sa akin eh. Siya rin Lahat ng tanong ko, si Dumisdak yung nilapitan ko. Kagabi, nagtanong naman ako. Kaya, sobrang bait yan, Dumisdak. Hindi kasi mahirap lapitan si Boss Dong Bisdak eh. Mabait kasi. Bait. Bukas pa rin ko eh. Ano kayo, saan kayo nagkailan ikaw? Dumisdak dun sa, Dailies na ano? Hindi, sa ilis niya. Dito mo nakita sa akong ilis. Tapos di-invite ka ni Ike's Malakita. Nakilala ko si Boss Dong Bisdak doon sa ano, sa kay High Crash, mahal na kita. Inano niya sa akin na, uy, pasok ka dito sa LS ni Bisdak TV. Sabi niya. Tapos pinuntahan ko doon. Sinearch ko siya kasi hindi, ano. Yun na. Sumali ako sa ano niya, sa LS niya. Binigyan ka agad ako ng ano, 10 bananas. Daming ano yan, daming banana yan. Dami palang banana. Ang dami palang ano, Namati na yung Dumisdak ko, namati na yun. ang dami niya palang ninja. Marami. Eh nagtanong nga ako eh, paano ba yung ano? Ayan, nagtanong nga ako sa iyo, di ba? Paano ba ipunin yung ano, yung banana? Sabi mo sa ano yan? Ninja yan, ninja. Sabi mo nga, di ba? Akala ko ano pala yun? Akala ko iniipon yun. Yung pala, ano din pala yun? Ninja pala yun, account din pala. Sipa to si High-Cross mag-ano eh. Tumali ng mga ano, mga Pinoy Hinyo. Bis ng banana niya, bago lang yan. Wala pang tangguan yung ano na, kanil. Oo nga, wala pa. 500 plus na Ano yung lang? ano niya. Nauna lang siya sa akin ng ano, isang araw. Halos magkasabay lang kami niyan. Yung channel ko, matanggal na to. Marso. Kunti pa rin na ko. Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Upat na din nakabulan di ay. Karon nihunong na yung kunisda karon. Wa pa ko sa kalibo si kunisda. Ako dung ipaspasan. Karon hihinay na ko kay busy na kay na may trabaho. Dong Bisdak, di ba ingon ka na balik naman din eh. Kay Bisalog ta nagkita oy. Nagtambay lang ko, wala kayo ko nagdikit. Doon ba tayo nagkita kay ano kay pare ko Bisalog? Dito na kamo nagkita. Ngayon, diba kaibigan ngayon ni nakita. Saka pa sinabihan niya kasi nakita. Ay, oo nga pala, tama pala. Na ano na pala 'yon, nabigyan na pala ako ni Boss Bisdak ng ano ng
Tampong Banana, tapos sinabihan ako ni High Crush na punta daw ako sa LS ni Bisdax TV. Sabi ko, ay, galing na ako dyan. Binigyan na nga ako dyan ng 10 banana. Ayun pala yun. Doon pala sa LS mo yun, Parikoy. Boss Dong, galing ka sa kay Queen DJ Steven? Nanalo ako dyan kay Queen DJ Parikoy ng WH. Kailan? Nung nakaraang araw pa. Kaso hindi niya pa hindi niya pa nagamit sa akin kasi wala nga akong mahabang video. Hello, kabanha ba oy? Sabi ni Krisha Vlog. Hilom gani kayo. Krisha Vlog. Kayo kami lain kauban, kami ra rin ni Parikoy ay tulo. Ni Boss ng Bisdak. Dong Bisdak, oo, nakatambay ko sa iyahan, nasa laptop ra mo. Di usta og tambay. Ay, gining na laptop kay wala kahit pwede ra doble-doblehon. Kita pa ba ko dyan? Meron ako napindot eh. Kita raman. Nasaan na ba yun? Wala ka na. Hindi ko nakita dito. Meron Nakita lang kasing, pa kita ka lang kaso hindi ka gumagalaw. meron kasi notify ba na pindot ko. Wala na tuloy ako. Nyari. Kaya mo kaya, try mo lang kayang pindutin ng isang beses. Yung mo, mukha mo. Naka ka hindi ka gumalaw Pas TV ka lang. Pero marinig ako dyan. Naririnig lang kita. Ganyan na siguro. Krisha Vlog. Nasa laptop kayo, tambay ko. Maraming thank you, Krisha Vlog. Yung Bisdak, itagak sa Bisalog, pasaka o balik. Itagak ko sa ako kayo na. Paano ba gawin? Pindutin lang, remove. Remove ba siya, Boss Dong Bisdax? Pag pinindot yung niya, yung mukha niya, remove yung lalabas, remove.
Remove. Ayaw man mag-remove. Ayaw pinduta ug balik. Tama na yun, remove. Di man ma-remove. Yun pala yun. Shout out kay The Spoiled Wifey. Spoiled Wifey. Hi. Kinsa man ni? Kinsa may atong bagong bisita? Paano ba 'to tanggalin? Ganyan lang. Kaso yung sa baba nandiyan pa rin. Diba? May napindot kasi ako eh. Ano yung napindot mo, pare ko? Meron na notify ba sa kuan, white eh. Ako tangi slide sa babaw. Pindot mo hinon. Si The Spoiled Wifey, ano yon? Ninja ito ni ano? Muiko malagi, muiko na. Ha? Muiko naman. Iko? May iko? Ano kaya to? Di mo iko si mo ha? Wa man? Okay na, okay na. Ganyan talaga yan yung una mo kasing ano, pare ko, nandito lang sa baba. Yung una mong akyat. Shout out Nars Channel Official. Haller. Yun oh. Salamat sa pagbisita, Nars Channel. Pasakasi ko, Nars Channel. Maraming salamat, Nars Channel. Bigyan kita ng jacket. Shout out kay Nars Channel Official. Shout out. All right, sabi ni Nars Channel Official. Kita na mga gwapo. Oo, ano din yan? Masipag din si Nars Channel. Kahit nasa trabaho lang siya, break time niya lang, kaya niya pang mag-LS. Oo nga eh. Yun salamat host. Co-host. Sabi ni Nars Channel Official. Nars Channel, yung LS mo tuwing hapon na talaga siya? Tuwing 1 PM na talaga yung LS mo? Nakaw sa LS. Nakaw lang talaga yon. Hindi talaga siya naka-fix. Break time mo lang kasi, no? Long break po ako. Mahaba pala ang break time mo, Nars Channel, sa trabaho mo. Nagbe-break time ka pala ng 1 oras? Opo, sa break time, hehe. Break ko po yun. Saan ka ba trabaho, Nars Channel?
Kasi wala day off. Everyday andun ako, haha. Ahaha. Ganon talaga Nars Channel. Kahit ako nga, araw-araw din may trabaho. Sabi ni Nars Channel, official sa Dikis. Sa Dikis ka pala nagtrabaho? Sa ano? Sa tindahan ba? Sa tindahan? Sa tindahan ng Dikis? Shout out. Daghan na nagkwarta si Kuan, Nars Channel official. Oo, masipag yan eh. Parang si ano din yan eh. Parang si High Cross mahal na kita yan eh. Magpinsan kasi yan sila eh. Coordinator. Coordinator ka pala sa karon Dikis. din na muiko man. Di kaya sa headset, sa ano? Sa headset pare ko eh. Sabi Nars Channel, wala ko kwarta, gaya ko be. Hahaha. Ater gyud oy. Ikaw, bro, kami man siguro dapat mangayo ni mo Nars Channel kay mas kwartahan mga kaysa namo. Si High Cross mahal na kita, nandun, busy kay ano, kay sa LS ni Queenie Joy Steven. Ay palaro kasi doon sa LS niya eh. Babalik yun, nanalo yun. Walay na host. Hahaha. Ikaw pa, Nars Channel. Araw-araw may pasok. Walang absent. Doon galing kay ano, kay Queenie Joy Steven. Tapos na ba yung ano niya ni Queenie Joy Nars, yung ano niya, yung bunot ba yun? Ikaw ang dinig. Hindi pa tapos. Sabi ni Nars Channel. Baka mabunot ka doon. Naglisod ko og answer. Kadipo-dipo lagi tag answer lagi niya. Ang uban kasunod-sunod ng answer niya. Kita gaw na huna pa. At tayo braha. Sige, Nars Channel. Maraming salamat ha sa pagbisita. Pero mo sa ko. Hindi ka maano. Maraming salamat, Nars Channel. Sige lang, unahin mo muna yung ano mo, labahan. Baka wala ka nang isusuot bukas. Tamsak dan. Maraming salamat sa mga patamsak. Ay namang tanong ako. Okay, sige. Dito lang ako, laba lang, makinig lang. Sige, laba ka lang dyan. Nars. Ay, Crush, mahal na kita. Ay, Nars, late ka na. Sila ko. Okay lang yan, wala namang palaro. Ay, Crush eh. Wala naman tayong palaro eh. Ikaw na lang, High Cross, magpalaro sa ano? Sa LS mo bukas. Ay palaro yan, magbigay na ako. Was 500 na karta.
Sabi ni High Crush, mahal na kita. Katapos ko lang din maglaba, Nars. Katapos lang daw maglaba ni Nars Channel. Ni High Crush, mahal na kita. High Crush, mahal na kita. Late ka na, naglaba na ako. Naglaba na ako dito ng brief. Naubusan ng brief, kaka-LS. Ha, ha, ha. Sige, sige, host. Sabi ni High Crush, mahal na kita. Hey, magano ka? Magpalaro ka ng... Wait ko lang saglit. Magpalaro ka ng load. Magpalaro ka ng load, High Crush, yung talagang 100. Wahaha, kaluka, Nars, break talaga. Sabi ni High Crush, mahal na kita. Naubusan ng brief si Nars Channel official. Wala na siyang masuot. Kaya mo lang, Nars Channel, yung brief mo, harap mo na lang sa electric fan para matuyo ka agad. Para may masuot ka bukas. Ay, High Crush, mahal na kita. Tulog ka na, host. May pasok ka pa bukas. Ha, ha, ha. Tanghali ang pasok ko, High Crush, mahal na kita. 12 ang pasok ko bukas. 12 na tanghali. Ano kami? Overlap. Tapusin ko lang to mga 2 oras siguro, High Crush. Para hindi tayo madismaya kay Boss Dong Wisdak. Para hindi masayang yung turo niya sa akin. Kaya haba-habaan ko muna tong yung LS na to. Kanina tinuruan niya ako, hirap na hirap kami. Yun pala, hindi pala naka-stop site. Wahaha, kaluka, Nars, good talaga. Maaga ka pumasok, daan ka sa tindahan, turuan mo ako. Haha. Tingnan ko pag kasi may gagawin ako bukas na magluluto ako baka pero dadaan ako diyan. Saglit lang naman yan This stop site yung pag nagla-live ka dapat mo siya this stop site mo pag nag-iilis ka para makita mo lahat yung yung kailangan na pindutin yung mga chat box yung mga niya lahat makikita mo yan. Pag hindi kasi naka-stop site siya yung mukha mo lang makikita tsaka yung mga mga viewers mo yun lang tapos wala siyang chat box hindi ka makapagbaba ng tulad yan yung umakyat si Bisalog Channel magbaba ako ng ng yung ng StreamYard hindi siya hindi ko siya paste sa sa chat box kasi walang chat box hindi ko makita kanina yun pala tiningnan ko pala hindi pala naka-on yung desktop site dapat High Crush, mahal na kita nakahiga yung mo pag cellphone gamit mo dapat nakahiga para pag yung may mga viewers ka na na laptop yung gamit siya malaki yung
Yung makikita talaga siya lahat. Yun ang sabi ni Busdong Bisdak, dapat daw pag ano ka, pag nagla-live ka, nag-LS ka, higa mo yung cellphone mo pag cellphone lang yung gamit mo. Kasi yung iba kasi yung gamit nila laptop tapos manonood sila sa iyo. Malaki yung makikita. Pag nakatayo kasi maliit lang daw, sabi ni Busdong Bisdak. Dong Bisdak, basta may katanungan kayo, mga idol, welcome kayo sa messenger ko. Salamat, Busdong Bisdak. Pag may tatanong ako, i-PM na lang kita. Kasi hindi ko pa nga kabisado yung Ay, crush mahal na kita. Ay, ganun ba? Anong FB mo, Busdong? Ano daw FB mo, Dong Bisdak? Friend na kami niyan. Hi crush mahal na kita. Ano lang yung niya? Dong Bisdak lang yata yung niya, yung FB niya, account. Kana inyo na hibaluan, i-share sa uban para makatulong kayo sa baguhan, sabi ni Dong Bisdak. Walang problema, boss, basta may mga baguhan na nangangailangan ng tulong. Kung kaya namin tumulong, tutulong din kami, siyempre kailangan din nila yun. Hindi naman tayo madamot tsaka siyempre galing din tayo diyan. Kailangan pag natuto tayo, tutulong talaga tayo. Baliktarin mo lang. Alin baliktarin? Ng Bisdak. Baliktarin mo lang. High cross, mahal na kita. Tama, Busdong. Baliktarin yung yung pangalan mo, Busdong Bisdak. Try mo nga high cross, yung niya, yung FB niya. FB account ni ni Dong Bisdak. Shout out Krisha Vlog. Tapos na ba mo? Tapos na ba LS mo, Krisha Vlog? Ang name ko baliktarin. Baliktarin mo ay crush yung yung name daw ni Dong Bisdak. Dapat Bisdak Dong yata yung niya. Tama ba? Boss Dong? Nauna yung Bisdak bago yung Dong? Bisdak Dong? Ay, Krisha Vlog, anong hapunan mo? Sabi ni High Cross, mahal na kita. Ano daw hapunan mo, Krisha Vlog? High Cross, mahal na kita. Ayan na yung ni Dong Bisdak. Yung FB niya. Binaba niya yung pangalan niya. Bigyan ko to ng jacket si si Krisha Vlog. Kasi mga yan mga VIP yan natin visitors. Na-search mo na, iCross? Na-search niya na daw. Na-search niya na daw, Busdong Bisdak.
Hmm. Ano to? Ano? Ano to? Okay na yung ano mo, cellphone. Isa. Sandali lang. Mga idol ha. Ano ko lang to. Ilipat ko lang. Ha? Yung ano na. Hi, Cross, mahal na kita. Na-add na kita, boss dong. Wow, accept ko. Accept ako agad ni boss dong. Sabi ni Hi, Cross. Yung Bisdax, kain tayo mga Lodi. Sige lang, boss. Kain ka lang dyan, boss. Sige lang, boss. Dong, kain ka lang. Sabi ni Hi, Cross, mahal na kita. Hi, Cross, mahal na kita. Tapos na yung ano, yung LS ni Winnie Joy Steven. Yun, no? Yun. Wala na iro. Pare koy? Wala na iro. Ha? Wala na. Ang ingay yung aso dito. Pag Ating may mga iro. kwan. Ay. Sigo-sigo ah. Hi, Cross, mahal na kita. Bumalik na lang siguro kayo, no? Kay Queenie Joy. Ilan ba viewers natin dyan? 4 pare koy. 4 na milyon. 4 na milyon. Okay na yun. 4 million viewers. Mega shout out. Maraming salamat sa suporta.
Shout out, shout out. Hapit na diri mag 2 ka Sakto oras. na siguro ng 2 ka oras pare ko. May Ha? limit daw pag baka hindi na pwede yung lalagpas sa 2 oras. Unsa may gibutan nimo pag sit up nimo? Nag-sit up baka 1 oras lang man. Kaya schedule. Oh, Nag-schedule ako kagabi. Pagkatapos ko ng LS kagabi, nag-schedule ako ulit. hanggang anong oras ka ba? Alas 8 lang ang nilagay ko eh. Pero wala namang nakalagay kung anong oras tapusin. Ah, Krisha Vlog, hello ninyon duha diha. Shout out Krisha Vlog. Tapos na LS mo? Makain pa si Dong Bisdak. Ay, kinig lang yan sa atin. shout out kay Krisha Vlog. Si Queenie Joy Steven. Ang gamiga shout out. Hapit na po ni siguro siya nagmuni-muni. Si Queenie Joy Steven. Sipag Hapit na din na. to eh. Kaya pa siya Sipag din to mag LS. Saka marami talaga yung mapunta sa LS na. O, para gabi mag-ilista. Bajo kayo wa pa ni sa Ha? Bajo kayo wa pa ni sa pila yung load mo na. Buwan, isang semana. 90? Ah, sa semana ha. Oo. Globe ba? Globe? Globe. Hmm. Hapit na po siguro na horot. Reklamo mo na siya kung hapit na horot. Oh, text mo tong kuan. Gusur. Okay, mandig ko na. Kaya nang sa kuan. Live niyo ba? Halo yan, Give kung no? Usahay ba yan, kuhan? Kuhan siya, mag-loading. May ganyan eron nga, kuhan. Tuloy-tuloy yung ano niya. Hindi siya Tuloy-tuloy yan eh. Murag wifi pa to eh. Ngayon na siguro siya pare ko. Wa may kuan doon. Mobile download eh. So signal dia. Krisha Vlog at Dong Bisdak. Kumain pa si Dong Bisdak. Krisha Vlog. Nagutom si Dong Bisdak sa kakaturo sa akin kanina. Murag kuan pa masuro dito. Ting pahinapon pa sila ka. Kaya na mas kuan eh. Wait. Sa Kuwait lang siya. No? Ilang oras ba ang pagitan sa Kuwait saka sa Pilipinas? Iwan ko murag kuan masuro. Sampo. 10 oras. Ay, iwan ko lang. Yung Bisdak, wala pa po paniod to. Alas 4 na. Alas 4 na. Alas 4 na ba pala dyan sa yung Bisdak? Sa Kuwait?
Alas 4 pa lang dyan ngayon. Dito kasi mag alas 10 na eh. So, meron siyang ano, 6 na oras pala yung ano niya, pagitan. Pilipinas to Kuwait, 6 na oras. Five hours lang. 5 hours lang pala. Ilan nakakatuwid diha? Busdong bisdak sa Kuwait. Lugi na ka diha? Agilados. 7 years, idol. Tagal mo na pala dyan. Busdong bisdak. Hindi ka pa talaga nakauwi kahit sa loob ng ano, isang taon. Nay.
Agilados. Yearly ako nag-uli. Karon lang kay tungod sa panahon. Ah, lagi. Budlay ang mauli rong ngani nga kuan kay pag mauli ka diri makuan ba ka ma-hold pa ka. I-hold pa ka nila eh. 14 ka adlaw. Anong trabaho mo dyan, Musdong Bisdak? Sa Kuwait? Ganda ba dyan? Yuhu. Ilan ang anak mo, pare ko? Ha? Ilan ang anak mo? Usa? Babae? Nas probinsya? Babae? Lalaki, nas probinsya. Tapos akong biyanan. Ilang taon na? Nagtulos siya itong kuan. July 13. Malaki na pala. Bugoy lagi, bugoy. Bugoy pas papa. Sa akin, 10 years old na pero wala pa ibuot. Hanggang graduhan na yung kuan. Anak. Grade 5 na, grade 5 na yan sa ano? Pasukan? Mano mo man kun ini? Ha? Mo man kun ini mo? Naglisod na si Juan? Ha? Naglisod na si Mrs. Di na ko na siya kay lisod. Ini kuan, usa kana kuan. Kambal. Agilados. Basurero lang. Ater giloy. Basurero imong obra diha Musdong Bisdak. Daghan ay mga basura diha Musdong Bisdak. Ay, hindi pa pala tapos yung LS niya, no? Ni Queenie Joy. Andun pa si ano? Si High Class. Makita ni mo kuan WH. Kagoy. Ha? Marunong ka na sa WH mo? Sa YT? Sa WH. Oo. Kita ka? Ilan na? Kuan? Mga pulo siguro ka oras. 10 pa lang sa imong WH. Ha? Oo. WH mo 10 pa lang. Oo. Diha ka. Pulo pa lang ang WH na ko pare koy. Hindi, ikaw rin napulo niya.
Napulo pa? Wa man siya magkuhan. Dira sa kuan no, sa makita na sa kuan no, YT. Oh. Ay sa ko no, kung suwayan ko no. Kamawa. Sa kuan man no, what's time niya no, what's time? Dito ka kaskuan sa Chrome. Sa Chrome ba? Hmm. Ay sa pare ko ya. Unse pare ko. Hmm? 11 11 Unsa na? Kunti pa magag-videos pa sa kuan nimo. Wait, pero mo, kuan pa kunti niya ako kuan duha pang semana. Duha pa man ka semana akong kuan pare ko. Ha? Duha pang semana kaning akong YT. Ah, mao dito. Kradlaw ka magkuan ngana live. Oh, mag-schedule ako sa kuan. Mag-schedule ako sa bukas. Maga na ano ko. LS ko bukas. Oh. Pag pang-araw ka, mag-schedule ka kuan oras tapos pag panggabi ka, schedule ka rin ng oras. Oo. Mga bukas siguro mga alas 8 din ng umaga. Na ako sa trabaho ana. Ay, hindi pala. Pas pala ako bukas. Sa Martes pala ako. Ah, Martes ka panggabi. Oo, kaya may gagawin ako bukas. Ah, Sa Martes na ako mag-LS. Ano ba oras break time mo? last kuan, alas 10, alas 12, alas 3. 10, alas 12, alas 3. Tatlong beses. Hmm. Dungog bag usig. Usig na bugiro. Si National nakasulod na. Wala pa, nakita mi kanina. Lipat sila balay. Wala. Namalhin sila. Balay sa Dres Dalandanan. Kapitbahay Ah. lang sa akong kapatid. Subukan mo pa-applyin doon sa amin. Ayaw niya, ano daw, yung hindi daw minimum. Ayaw niya. Hindi nga lang minimum doon, nasa 400 plus sa oras. Meron ng pasukan sana niya, 8 oras lang minimum. Ayaw niya. Gusto niya yung may overtime. Hindi, sa ngayon, dapat kagatin niya muna yung mga ano kasi mahirap pag-apply kasi ngayon, ngayong panahon na to. Pinupiran niya siya doon sa trabaho ko sa Adrate. Meron nagpakiran sana siya. Tinanggihan rin niya. Namimili din kasi yan ng ano eh. Namili, gusto niya yung may overtime ba? Wala rin naman kung araw-araw yung minimum ka tapos araw-araw may OT. Tapos 5 months ka lang, wala din kwenta. Mao.
Mas okay pa nga yung ano eh. Kahit hindi siya minimum, sa tuloy-tuloy. Naglinis lang kanina doon sa lilipatan ng bahay. Galing ka doon? O, doon sa nakalipat ko, kapatid ko eh. Ano, kapitbahay lang siya sa kapatid ko. Hmm. Pwede mo pala Kasi siyang dayuhin yung ano doon. kasi yung bayaw ko, yung nasawa niya, yung kapatid ko. Oo. Yung kapatid ng bayaw ko, yun ang asawa ni Nasyonal. Ah, Kapatid ng bayaw ko. patid ng bayaw mo. O, yun yung asawa niya ni Nasyonal. Pwede mo na pala siyang dayuhin dyan. Magdala ka ng tuba. Oo. Lahubog. Lahubog na to, Hana. At taba pa rin ngayon nasyonal. Tumaba yun eh. Ha? Tumaba yun siya, di ba? Tumaba. O, tumaba nga eh. Duha ni Negro anak man, nga. duha. Negro na kulot. Yun, 2 oras na oh. Gustong Bisdak. Nandyan ka pa ba? Ilan viewers mo? 3. 3 million. Naka, ano ko na, 2 oras ka na. Ha? Naka 2 oras ka. Ito pakukuhan pa rin ngayon, mga 10:30 kasi aga po gising. Oh, sige, sige, pare koy. Mga Tapusin ko 10:30. na rin to. Counted ba yan o bawasan pa yan? Yung oras na yan. Nakalampas ka ng ano eh, 2 oras. Pwede na yan. Kasi Kasi ako, yung nakaraan, 2 oras na ako eh, pinapalampasan ko ng tag ano eh. Tag, nung nakaraan minuto. kasi yung pinakaunang LS ko, Ah, 1 oras. Tapos nung pag-appear niya sa YT ko, ano na siya, kalahati na lang. ilang oras? 1 oras. Ilang binigay? Kalahating oras lang. Gamay rin magugatag ko ng kuwan, StreamYard. Ganun pala yun. Bawasan pala, no? Hmm. Sige pare ko, mo ano ka na? Matutulog ka na? Maya konti. Mag-end na ako. Busdong Bisdax. Nandiyan. Kay alas 10 na niya. Si Parkoy Bisalog, ano na rin, may pasok siya bukas. Magkuhan na, tapusan na nimo. Oo. Ano, Busdong Bisdax, sobra 5 minutes. Oh, sobra na siya. Sobra na gani og kuan, 14 minutes na gani ang sobra. Kasi mo hinahinay na ugnaw pa rin. Sige, sige, Parkoy. Salamat ha. Okay. Salamat sa pagkuan. Sa pag-unong ba? Problema. Kita-kita sa sunod na kabanata. Sige, sige. Mo dalaro ko nimo pag sa imong LS pag naay kuan, may schedule ba? Pwede na to, Busdong Bisdax?
ano niya eh, 1 oras, ay 2 oras. $15. 2 hours and 15 minutes. Uy. Ha ha ha, pag sure, oy. Yun oh. Sabi ni sa channel. Yung kanaog na si Juan. Sige boss, mga idol, salamat ha. I-end ko na to kay matutulog na rin ako. Good night sa inyo, mga idol. Daghang kayo salamat. Maraming salamat sa suporta. Lalong-lalo na kay Busdong Bisdax. Napaka-supportive. Kaibigan natin sa Kuwait, Busdong Bisdax. Sige mga idol. Next time ulit.